Nanalo ka na. Anong makuha ko sa'yo? Hmm? Pera. O, sige. Wala. Tayo umangat sa kakainis. Lamig ka. Ubusan na ng buto ako naman. Muntik na. Naman ang mukha. Joke Pambayad. lang. Panalo ako. Yung uso mo naman. Bayad mo. 1,000. Joke lang. Totoo. Pag di mo nakuha yan, bakit bayad ka? Oo, bakit? Ikaw naman hindi nagbabayad eh. Joke lang. Bakit di ba pwede? Joke lang. Wala. Sige. Sintong-sintro eh, pag malakas eh. Ha? Pag malakas. Wala na. Wala na. Talo ka. Panalo. Bayad. Utang. Bayad. Utang.